Sa sir, ano? Ayan, nakuha, 200 lang. 200 ng kilo. Kaya lang nakuha na sir. Nakuha na. Nagpa-vlog kayo sir, babati tayo. Shout out. Shout out kay Katalpak. Ako yan. Shout out po kay Katalpak mo. Siya po yung may-ari po dito na kanyang mga paninda po dito sa Malabon Fish Port, no? Ayan po, no. Boss, salamat boss. Thank you. Sir. Ano mo sir? Ano nagpapalo kita? Boss Lando Explorer. Boss, sige po. Thank you. Shout out kay Boss Lando Explorer. Thank you po, salamat. Maraming salamat. Boss Lando Explorer. Boss Lando, may muna nila. Nakakabili ba 1 kilo dyan? Pwede. Pwede. Kilo pwede. Balik ako ha. Magkano ba presyo? Lang mo yung camera yan. Lagan din yan. Wala na. Hindi na sila pagkatawa na sa Magkano kilo? 330. 330. Nagbaba kayo? Nagbaba kayo isda? Nakita pa ako sa ano yan, Oh. sa TV yan. Mapapanood mo sa YouTube to. Baba nyo ta? Baba nyo? Ang laki po ng mga kabase, oh. Sige, idol. Diyan ka muna. Ay, yellow pinto na, oh. Tsaka dorat. Daming isda, oh. Just 20 ang ano? Taas pala. Ito 160 po yun. Patuloy. Sige boss, thank you. Ayan. 2.7. Alayay taba. Alayay taba. Boss, pagkain sa lengga? Ha? Boss, magkano sa lengga mo? Sir, Sa lengga magkano? 270 kilo sir. 270? Opo sir. Sa sir, ano? Ayan, nakuha, 200 lang. 200 ng kilo. Kaya lang nakuha na sir. Nakuha na. Nagpa-vlog kayo sir, babati tayo. Shout out. Shout out kay Katalpak. Ako yan. Shout out po kay Katalpak mo. Siya po yung may-ari po dito na kanyang mga paninda po dito sa Malabon Fish Port, no? Ayan po, yung mga... Sugat. Boss, salamat boss. Thank you. Sir. Ano po sir? Ano nagpapalo kita? Boss Lando Explorer. Boss, sige po. Thank you. Shout out kay Boss Lando Explorer. Thank you po, salamat. Maraming salamat. So, isang magandang gabi po, no? Nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish. Tingnan po ang sitwasyon dito at kalakaran po ng kanilang mga bentahan dito sa Malabon Fish Port. Sana nagdadala ka lagi sticker.
Ayan po, yung mga latag po dito na banye-banyera po mga isda. Boss Lando Explorer. Lando, may pala nila. Nakakabili ba 1 kilo dyan? Pwede. Ah, pwede? Kilo pwede. Balik ako ha. Magkano ba presyo? Magkano kilo? 330. 330? Iba rin naman ano ito, no? So, 330 po ang kilo po ng hipon, no? Ito may dilis. Dilis. 120. Shout out po sa mga suki ko ng dilis. Bumili na kayo. Yung mga customer po nila dito, no? Shout out po, no? So, isang magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na nandito po sa Malabon Fishport. Ganyan karami po yung mga taong nakikita po natin ngayon dito sa, ano, sa Malabon Fishport. Boss, thank you. Yeah, boss. So, ang kilo po ng hipon, 330 po. Pinatabigay nila. Sabay, chat ka, ano? Sote, ba? Mil, ba? Ate ka pa rin. Sariwa po yung mga alamang, no? Pangbagoong po. At pwede rin pong panggisa. So, 250 po ang isang timba. Dito tayo sa ating mga kaibigan na nagbababa ng mga isda po dito, no? Sama ka sa lakas na. Ito po ay arroyo. Tapos kabase. Shoutout sa'yo, PJ. Shoutout sa'yo, idol. Ay! Aboy! Nandiyan ka pala. Nagbaba kayo? Nagbaba kayo isda? Nakikita pa ako sa ano yan. Oh. Sa TV yan. Mapapanood mo sa YouTube to. Tao pa ako nga. Baba nyo ta? Baba nyo? Ang laki po ng mga kabase, oh. Ano kayo? Sige, idol. Diyan ka muna. So, ganito na po ngayon ang sitwasyon po ngayon sa Bulungan, no? Sobrang dami na po ng tao. Ay, magaling ka, pre. Ang mga tawilis po, ang dami. Ayan, flying fish. Iniwanan ako ni tatay mag-alas. So, ganyan karami po yung tao ngayon dito sa Malabon Fishport, oh. So, grabe, sobrang dami po talaga ng tao ngayon dito. Yan po, mga paninda po nila dito, mga bangus. Hindi ka magsisisi dyan, pare.
Yung pinto na, oh. Bagay na. Kailan ka ba sasakay? Ang lalaki, no? Tuna. Ay, yellowfin tuna, oh. Tsaka dorado. So dito po, ang lalaki po ng mga yellowfin tuna, oh.
harap na po ng bagsakan po dito sa Malabon Fish Port, no? Sobrang dami na po ng isda na makikita po ngayon nyo dito. Ayan po, oh. So kailangan dito maaga ka pupunta para maaga ka makapamili po ng mga isda. Dahil dito po, mga alas 12, wala na po kayo maaabutan dito, no? Dahil dito po talaga maraming tao po mga pumupunta. So nagsisimula na po ang kanilang mga bulungan po dito, no? Niloloko mo na naman ako. Daming isda, oh. Madalang po ang yellowfin tuna dito sa Malaw, pero mga yellowfin tuna po dito malalaki na po. Wala po yung mga mangilo, no? So grabe po ang laki ng tuna, oh. Bente ang ano? Anong maleta lang? Taas pala. Ito 160 po. Dito kuya. Sige po, thank you. Galunggong na lang. Wala na kayo nakuha ni Ana. Tilapiyang Batangas.
Magkano yellowfin? 220. Isang kilo bang isang piraso nito? Wala pa. Dito rin, 220 rin. So, 220 po ang kilo, no? Nasa tuloy kamay ko. Ayan. Mm. 2.7. Sige po. So, 220 po ang per kilo po ng yellowfin tuna, no? Wala tayong plastic. Sige po, gali. Wala. Kuya, balikan ko ah. Bayaran ko na. Sige mo. Dito yan. Dito. Kano kilo po sa bisugo? 240 na lang. 240. Alright, so nakabili po tayo ng bisugo po sa halagang 240 po ang per kilo dito sa Malabon Fish Port.
kayo, vlog? Ka-vlog po, opo. Di ba ba? Salamat. YouTube? Pangalan mo? Boss Lando Explorer. Thank you pa ba? Salamat po. Kaya doon kay YouTube eh. Sabi ni Jordan, mag-ipon ka kasi grocery mo. Sa ano ulit? Sunod, mahal na to. Alright, no? Sobrang dami pong tao ngayon dito sa Malabon Fishport, no? Talagang dagsa po ang mga isda dahil araw po ngayon ng Sabado. So, nakabili po tayo ng yellowfin tuna at bisugo. So, ganitong karami po yung mga isda po ngayon dito. Ano? Yung yellowfin tuna po, marami rin po, no? So maraming salamat po at ngayon po ay dinagsa po ang Malabon Fishport ng ating mga kababayan. So talagang ang daming tao.